So our goal is to represent a quadratic function using table of values, graph, and equation, and to transform the quadratic function defined by y is equal to ax squared plus bx plus c into the form y is equal to the product of a and the quantity of x minus h squared plus k. So let us learn more about quadratic function. A quadratic function is a second-degree polynomial represented gamit ang mga equation na nasa ibaba. Yan. Ang base dito ay function of x is equal to ax squared plus bx plus c. O, para mas maiksi, f of x is equal to ax squared plus bx plus c. Maaari din naman nating itong maisulat gamit ang y imbis na ang f of x. Kaya naman, ang base dito ay y is equal to ax squared plus bx plus c. Na kung saan, ang a, b at c ay mga real numbers at ang a naman should not be equal to 0. Kung mapapansin nyo, isa itong quadratic equation in standard form. Ano lang ang kaibahan? Nagkaroon ng f of x o kaya naman ay y variable sa equation. Anong ibig sabihin nito? Ang quadratic function ay may input at output value na kung saan nakadepende sa isang variable ang value ng isa pang variable. Ibig sabihin, bawat value ng x ay may katumbas na value ng y. Maaari din natin i-represent ang quadratic function in terms of a graph. Ang tawag sa graph ng quadratic function ay parabola. Ang parabola ay parang kahugis ng letter U na kung saan ang buka or opening ay maaaring pataas o pababa lamang, upward or downward. A parabola opening upward has its minimum value. Kapag pataas ang buka ng ating parabola, magkakaroon tayo ng minimum value o pinakamababang value. A parabola opening downward has its maximum value. Kapag pababa naman ang buka ng ating parabola, mayroon tayong maximum value o pinakamataas na value. The maximum or minimum value of the quadratic function is located at the very vertex of the parabola, kung nasaan ang minimum at maximum point ng ating parabola ay nandoon ang ating vertex. Dumako naman tayo sa table of values ng isang quadratic function. Ayan, may napapansin ba kayo? Tignan ninyo maigi ang mga values ng y. Hindi ba parang may pattern o mirroring? Sa table of values, mapapansin na ang difference sa x values from right to left ay equal. Lahat ay 1. Pero, pagdating sa unang difference ng y values from right to left, ang mga sagot ay iba-iba. Negative 3, negative 1, 1, at 3. At kapag kinuha na natin ang ikalawang differences from right to left ng first differences natin, mapapansin na magiging equal na ang mga ito. Negative 1 minus negative 3 is equal to 2. 1 minus negative 1 is equal to 2. At 3 minus 1 is equal to 2. Ito ang characteristic ng quadratic function in terms of the table of values. Through this, maaari natin malaman kung ang table of values ba ay isang quadratic function or hindi. A quadratic function defined by y is equal to ax squared plus bx plus c can be transformed in the form y is equal to the product of a and the quantity of x minus h squared plus k by completing the square method. Ang equation na ito ang tinatawag nating vertex form sapagkat
Gamit ito, mas madali natin malalaman kung nasaan ang lokasyon ng vertex sa ating coordinate plane. Halimbawa, let us transform y is equal to x squared minus 6x minus 6 into vertex form. Solution natin, isulat ang given. Pagsamahin lang ang mga terms na mayroong variables, i-enclose sila sa parentheses. Gamit ang formula na the quantity of b divided by 2 squared, gawing perfect square trinomial ang terms na mayroong variable. Kaya, 6 divided by 2 is equal to 3 at 3 squared naman ay equal sa 9. Kaya nagkaroon tayo rito ng plus 9. Since ang value ng ating a ay 1, ibawas lang natin ang parehong value sa labas ng parenthesis. At isimplify. That is, negative 6 minus 9 is equal to negative 15. Express the perfect square trinomial into square of a binomial. Isulat lang ang x minus square root ng 9 which is 3, i-enclose sa parenthesis at lagyan ng exponent na 2. Kaya naman, ang x squared minus 6x plus 9 na isang perfect square trinomial ay naging isang square of a binomial na the square of x minus 3. Therefore, y is equal to x squared minus 6x minus 6 is equal to y is equal to the quantity of x minus 3 squared minus 15. Example number 2. Transform y is equal to 3x squared minus 12x plus 7 into vertex form. Solution, isulat ang given. Pagsamahin lang ang mga terms na mayroong variables, i-enclose sa loob ng parenthesis. Dahil ang value ng ating a sa example na ito ay hindi equal sa 1, kailangan natin i-factor out ang 3. Ibig sabihin, i-divide natin ang 3x squared minus 12x sa 3 para ang value ng ating a ay maging 1. Gamit ang formula na the quantity of b divided by 2 squared, gawing perfect square trinomial ang terms na mayroong variable. Kaya, 4 divided by 2 is equal to 2 at 2 squared naman ay equal sa 4. Kaya sinulat natin dito ang plus 4. Since ang value ng ating a ay 3, ayan, i-multiply muna natin ang 4 sa 3 bago natin ito ibawas sa value na nasa labas ng parenthesis. Kaya ito naging 12. At isimplify. 7 minus 12 is equal to negative 5. Express the perfect square trinomial into square of binomial. Isulat lang ulit ang x minus square root of 4 is 2. I-enclose sa parenthesis at lagyan ng exponent na 2. Kaya naman, ang x squared minus 4x plus 4 na isang perfect square trinomial ay naging the square of x minus 2 na isang square of a binomial. Therefore, y is equal to 3x squared
minus 12x plus 7 is equal to y is equal to 3 times the square of the quantity x minus 2 minus 5. At yan ang ating lesson tungkol sa quadratic functions.